Sige. Okay, ride safe. Okay, padulong nami. Padulong nami og sa Canibad mga brother. Ride safe sa mga brothers. Alas 5 na gid ay sirado. O karon padulong nami Canibad. O ba ang parekoys o mga brothers. Pasulod na tao Carmen. Time check natin pang sayuha 5:15 Carmen na. Anata diri sa sintro sa Carmen. O kang ato ang Marshall kusog kay panagat nabiyaan na itong mga kauban. Asa na to nahinay lang na ito wala to ng atong mga kauban kay sitong giboy libo-hilo na. O ito si Fritz Ronald Dilan 3 seconds. Si Junior Rex kapay kickbox Junior Rex oh. Mag-brain maligo ba? Outro pa kayo mo lang guys. Lima rami ka motor no. Tapos 2, 4, 6, 8 may kabok. Oh, nalata sa downtown Panabo. Og si Junior Rex nagulat mi sa traffic kay naptan may red lights. O karon mga parekoys pasulod na tao Davao City. Welcome to Davao City. Yeah. Libo-hilo na si Junior Rex. Boylo Junior Rex. Pari Junior Rex. Yan. Dili akin yun, kilit. Guba lang tunga karsada. Guba lang tunga karsada ba? Dili lagi. Ha? O nanata sa Bunawan mga brothers. Tulay na sa Bunawan Bridge. Magsugod ang traffic. Gipalupan na ko. Yeah. Yes. O cruising Bunawan. Dul-dul na tanaw. Ayag na gadya mga parekoy. O kami na namin sa Tibugo. Sakto na kay kahayag. O mingaw pa ang kadalanan. Wapay traffic. Patay. Bag? Oh, kuan mga habol. Oh, sa tent. Salamat. Kap naman di ay. Okay kayo. Si Unil, si Unil perdido. Reader mo to. Ayag ka kayo na. Naayod dyan dakop. Dagyan na mo. May gani kay kompleto mapun mi na. Mapun mi mga violation. May mga violation. So let's go yapon. Ride safe. So pasulod dumigsa sa ano sa uran
ano, first time ni Commander makasakay o makaadtog Samal. Sakay namin Lensa, Junior X o si Unil. Samal namin mga parekoys, no? Padulong namin mamahal sa Pinya Plata. Time check 6:35. Samal namin. Inailaga niya mong dagat. Abot namin Samal. Mahal sa amin, no? Mahal sa amin dili sa Advance Hospital. Ako ba si Junior? Junior X? Uy, practice mo. Ha? Practice? Wala pa practice. Kaya. Si Unil, among official. Pro official. This among resident. So mga parekoys, sumanamig pabahaw. O karon proceed namin sa Canibad. Sa Canibad ug sa puting bato. Torajonyor, ambakjonyor, halakjonyor, halaka. Aku ambak ko. Ambak di mo kana. Ada ka mutur. Ya. Oke, kayo na kayo.
ha? Lamay kayo, isa lang na bitsa ha? Ayusay! So mga parekoys, pauli na may tagong. Okay kayo amo ang experience dito. Okay kayo. Solo na lang may kay si Junior ug si Onil nang ulit na da gahapon. So kami na lang ni Tugtug ug ni Fritz. Karon pauli ka naming kuan. Padung naming Pinya Plata. Pauli na may kay di namin dito mamahaw kay halang kayo. Gapo kayong dalan no. Okay kayo. Okay!